Mang Jose ang the best ibiro. Kabunggawan, beat sa puso mo sigurado. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Ang buhay, white sun sa paa mo, habang ikaw ay chill lang. 10 to 15 minutes. Welcome guys. Kulay nandyan, book na na, wag nang palampasin yan. Ayun o. Konting lakad lang, nature trip na agad. Selfie sa Deadpool para sa IG shot. Templado ang araw, alat ng hangin sa lugar ni Mang Jose. Tunay ang ginhawa at aliw. Tara na sa baybayin, kalma lang ang buhay. White sun sa pama mo, habang ikaw ay chill lang. 10-15 minutes lang, Deadpool ay nandyan. Book na now, huwag nang palampasin yan. Usay. Atay, tibag ko. At